Ganito pala kasarap ang maka first blood. Hi, DJ Rocky. Bago ang lahat, gusto kong ipagtapat muna na isa akong late bloomer sa buhay. Ngayong sinusulat ko ito, 41 years old na ang edad ko. At nitong nakaraang buwan lamang ay naranasan ko sa unang pagkakataon ang pakikipag-L sa aking partner na mahigit 1 taon ko nang karelasyon. Itago niyo ako sa pangalang Dong. At ito ang aking SPG, as in super backgammon secret file. Sa totoo lang, DJ Rocky, inggit ako sa mga mas bata pa sa akin na mas bihasa pa pagdating sa romansahan. Yung tipong alam na alam nila ang galawang pang maeel at ang pakiramdam na nakakakain ng prutas na ipinagbabawal. Pati na rin yung pakiramdam na nilalabasan ng mayawagang katas. Ako kasi ay hindi masyadong pinalad ng maaga pagdating sa pag-ibig o pakikipagrelasyon. Kung hindi ako umabot ng 30 anyos, hindi ko pa mararanasan ang magkaroon ng seryosong relasyon. Dati kasi ay nakapokus lang ako sa aking karir. Puro trabaho, walang love life. Kaya nitong nagkapera na ako, hindi naman sa pagmamayabang, ay tsaka ko lang naisip na masyadong hilaw ang buhay ko. Kung may kaya ako sa buhay, pero wala namang nagmamay-ari ng puso ko. Corny ko siguro pakinggan pero real talk lang talagang. Real talk lang. Sa unang relationship ko noong taong 2016 sa isang babaeng halos 13 taong mas bata kaysa sa akin, hindi ako gaanong pinalad. Noong time na yun, 36 years old na ako. 24 years old naman ang babae. Dahil kulang pa siguro ako sa karanasan, ay naramdaman kong unti-unti kaming nag-fall apart. Ilang linggo lang bago sumapit ang 2nd anniversary sana namin bilang magjowa, nalaman ko na lang na may iba na pala siya. Nang hingan ko ng paliwanag, sabi niya, hindi ko raw maibigay yung hinahanap niya. Masyado raw akong inosente kahit ang tanda-tanda ko na. Kaya ayun, sa iba na lang niya hinanap yung pangangailangan niya. Siya ang una kong heartbreak, DJ Rocky. Masakit. Oo. Pero alam ko sa sarili kong hindi siya ang para sa akin. Kung yan lang din naman pala ang dahilan niya para maghiwalay kami, hindi ako nagsayang ng oras. At nag-move on ako. Slowly but surely, nagawa ko naman. December 2020, tinamaan ako ng COVID-19. Sa kabutihang palad, asymptomatic ako. Kaya naka-quarantine ako ng 10 araw. At sa loob ng mga araw na yun ay may nakilala akong babae na itago natin sa pangalang Keisha.
27 years old. Kagaya ko, tinamaan din siya ng COVID-19 at asymptomatic din. Nakasama ko siya parehas sa kwarto na quarantine facility na tinutuluyan ko. Pero syempre, magkaiba kami ng kama. Malayo ang distansya namin sa isa't isa. Nung una ko siyang makilala, medyo hindi magandang timpla ng araw niya. Kaka-break lang daw niya kasi sa boyfriend niya ng 3 taon. Hiniwalayan niya raw dahil hindi nag-work ang LDR nila. Nasa ibang bansa yung lalaki at hindi raw nakikipag-communicate sa kanya. Biglang pumasok sa isip ko na what if ako na lang kaya. Andito naman ako. Sa unang tingin ko kay Kesha ay medyo mahinihin siya. Pero kung sa pisikal na appearance, bawing-bawi siya sa taglay niyang ganda. Hindi siya gaanong matangkad, pero maputi ang balat. Makinis ang mukha hanggang balikat ang buhok at naka-glasses pa. Crop top ang suot na pang itaas at fitting ang pants. Nerdy ang style pero sexy ang aura. Tandang-tanda ko ang lahat, DJ Rocky. Kasi may mga naramdaman ako sa kanya na hindi ko pa naramdaman dati. At alam nyo na kung ano yun. Eto na nga. Habang naka-quarantine kami, sa akin siya nagkwento ng breakup nila ng ex-boyfriend niya. Nakinig lang ako sa kanya. Ang hindi ko namamalayan ay nagugustuhan ko na siya. Sa bawat titig ko sa kanya at sa bawat mannerism niya, nai-inlove ako. At kahit yung attitude na nakikita ko sa kanyang mga gawa at sa salita, ay nahumaling ako. Kaya tinapat ko siya bago kami lumabas ng quarantine facility. Kung pwede ko siyang ligawan. Sabi niya, wag mo na raw. Bigyan ko siya ng 2 buwan para tanggalin sa sirkulasyon niya ang ex niya. Pumayag ako at naghintay. March 2021 ay formal ko siyang niligawan. At naging kami ng May 2021. Tanggap ng mga pamilya namin ang aming relasyon kahit pa mahigit 10 taon ang age gap namin. At nitong nakaraang buwan, ipinagdiwang namin ang first anniversary namin bilang magjowa. Simple lang ang aming selebrasyon. Kumain kami sa isang fine dining na restaurant at pagkatapos nag-check-in sa isang hotel. Simulat sa pool, sinabi na niya sa akin na virgin pa siya. 3 taon sila ng ex niya pero ni minsan ay walang naganap sa pagitan nila dahil LDR. Sa mga nauna niyang relasyon ay wala ring naganap dahil hindi naman raw seryoso yung mga nauna niyang boyfriend. At tinapat ko rin siya na kahit 40 anyos na ako, ay hindi pa ako nakakatikim. Sabi niya, quits lang daw kami. Pareho pa kaming mga mangmang pagdating sa kama. Pero ako naman si loko-lokong walang preno. Minsan pag magsalita, tinanong ko siya, what if subukan natin? Nakangiti lang itong si Kesha, tumitig lang sa akin, hindi umoo pero hindi rin naman umayaw. Nagtitigan muna kami ng matagal, mga halos 15 minutos. Mukhang hindi alam kung paano sisimulan, kaya out of curiosity ay sinubukan naming umpisahan. Halatang parehas kaming kabato, DJ Rocky, dahil ayaw naming mapahiya sa isa't isa. Sinimulan ko siyang halikan sa labi. Dahan-dahan hanggang sa unti-unti kong ibinaba ang aking labi sa kanyang leeg. Nasa sobrang bango niya ay napatayo ang balahibo ko at ang pagkalalaki. Oh.
Sa bawat halik ko sa kanyang leeg ay siya namang niya. Halatang nasasarapan siya sa ginagawa ko. Hinawakan niya ang ulo ko at dinidiin niya sa leeg niya. Kaya minsan nilalakasan ko ang paghalik. Napapakagat ako ng bahagya sa leeg niya. At minsan siya naman ang humalik sa leeg ko kaya napapahawak ako sa kanyang future. Pakiramdam ko wala nang bukas sa bawat paghawak ko sa kanyang hinaharap. Sumasagi sa isip ko, bakit ngayon ko lang to naranasan? Sana noon pa. At nang mas uminit pang mga kaganapan ay kinapa niya ang dibdib ko at tinagkal ang suot ko. Tinitigan niya ang dibdib ko, napadpad ang mga daliri niya sa paligid ng bisig ko. Malikot niya itong hinawak-hawakan at napapikit na lang ako sa sobrang yummy. Sunod kong tinanggal ang suot niyang t-shirt at nakita ko rin ang mapungay at malusog niyang hinaharap. Maputi. Flawless. Lumipat ako sa likuran niya at niyakap siya ng patalikod. Hinalikan ko ng dahan-dahan ang kanyang mga balikat kanan at kaliwa. Mwah! Sa bawat halik ko ay siya namang paghawak at pagmasahe niya sa aking legs. Patuloy ko siyang hinalikan sa kanyang bandang likod at naamoy ko ang bango ng kanyang perfume na parang baga nasa langit ako at ayoko nang bumaba pa muli sa lupa. Ganun ka-intense. Nang mahalikan ko ng maiyang balikat at likuran niya, kinuha niya ang mga kamay ko at ipinahawak sa dalawang malulusog niyang hinaharap. At tuluyan na niyang tinanggal ang kanyang suot na bra. DJ Rocky, maniwala ka man sa akin o hindi, pero dati sa mga pelikulang pang matatanda ko lang ito napapanood. Ngayon, ako na mismo ang sumasabak sa labanan. Mukhang this is it na ang talagang para sa akin. Kung kunin man ako ni Lord, baka pwede na sa moment na ito. Mga ilang sandali pang lumipas ay lumuhod sa harapan ko si Kesha. Tinanggal niya ang pantalon ko at nakilala niya for the very first time si Junjun. Nag-hi siya kay Junjun at sa kanya ito sinunggaban ng subo. Inalagaan niya ng ilang minuto hanggang sa matuwa ito ng lubusan. Diyos ko, napatanong ako sa isip ko. First time ba talaga ni Kesha? Pagkatapos ay inibad niya na rin ang kanyang pangibaba at humiga na kami. Nag-warm up. Binasa ko ang mga tuyong bahagi ng kanyang katawan sa bandang ibaba bilang paghahanda. Ginamitan ko ng Ginamitan ko ng dila. Sa pag-aalaga ko sa bahaging yun ng katawan ni Kesha ay narinig ko sa unang pagkakataon ng mga hiyaw niyang tila naguhudyat na ayaw na niya akong bumitiw sa pangangalaga sa kanya. Naglaro ang aking ng ilang minuto at umahon na akong basa ang labi. At sumigaw si Kesha ng, "More please, more!" Pakiramdam ko ay nagkakasala na ako. Pero sa puntong yun ay nagdesisyon na akong itodo ang lahat-lahat. Pumatong ako kay Kesha at binisita ng alaga ko ang kanyang playground. At saka kami paulit-ulit na umindayog sa aming kinalalagyan habang ang mga hinlalaki ni Kesha ay kumuskos sa dalawang pasas na nasa dibdib ko.
Sa bawat pagyugyug ay walang kapantay na pagsisigaw ni Kesha, mga sigaw na nasasarapan ngunit bahagyang nasasaktan dahil mahapdi. At nang marating na namin ang tugatog ng tagumpay sa aming pag-iisang katawan ay pikit mata kaming napahiyaw sa walang kapantay na sarap na unang beses naming naranasan pareho. Eto pala talaga ang pakiramdam na ang sarap-sarap ulit-ulitin, pero pag nailabas mo ng lahat ay mauubusan ka talaga ng lakas. Naubos man ang aking lakas o namin ay siya namang paghabol namin sa hininga sa bawat sandaling pinagsaluhan namin ang bawat isa. Nang ako'y umahon sa pagkakapatong kay Kesha ay nakita ko nga ang isang o ilang bahid ng sariwang dugo na bumakat sa bedsheet ng kinalalagyan namin. Natigilan ako at nabigla dahil baka nasaktan ko na ng tuluyan si Kesha, pero siya mismo ang nagsabing okay lang siya. Ay, buti na lang. Akala ko talaga makakasuhan ako. Pero agad niya naman akong niyakap at hinalikan at sinabing, I really enjoyed the night. I love you, babe. Tingin ko na tuloy sa sarili ko ay isa na akong eksperto kahit unang beses ko palang itong nagawa. Ganito pala kasarap ang maka-first blood. Simula noon ay nagagawa na namin ang ganitong bagay ng paulit-ulit, pero hindi naman palagi. Nagkasundo kasi kami na hindi muna mag-baby habang hindi pa kami naikakasal. Kaya gumagamit kami ng calendar method tuwing nagbabakbakan for our safety. Sana nga lang sa mga nakarinig ng aking SPG ay maging responsable kayo pagdating sa ganitong gawain. Bagaman kami ay nasa hustong edad, ay priority pa rin namin ang aming reproductive health. Kaya kung wala pa kayo sa wastong edad, iwasan muna ang ganito. Dahil delikado, lalo na kung hindi pa kayo handa physically, emotionally, at financially. Secret muna lang natin to, kabisyo, pero bago matapos ang taon ay bala ko na mag-propose kay Kesha upang maikasal na kami at bumuo ng pamilya. Aminado akong medyo nagmamadali na ako, DJ Rocky, dahil 41 years old na ako. Turning 42 years this year. Hindi ako pabata ng pabata, kaya habang kaya pa ng katawan ko, ay gusto ko nang malagay kami ni Kesha sa tahimik at bumuo ng sarili naming pamilya. Sana sa napipintong marriage proposal ko sa kanya ay hindi niya ako tanggihan, dahil mukha namang siya na ang the one para sa akin. Thankful din ako dahil sa akin niya pinagkatiwala ang kanyang pagkababae na habang buhay kong poproteksyonan, igagalang at mamahalin. Salamat, DJ Rocky, dahil kahit sensitibo ang aking paglalahad, ay pinaunlakad niyo kung maibahagi sa iba ang karanasan ko sa aking girlfriend. More power sa iyo at sa iyong programa, lalo na tuwing Biyernes. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Dong at ito ang aking SPG, as in Super Back Secret Fun.